Muli tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. At nais kong simulan ng ating pagtatalakay sa magitan ng mga katanungan. Ang una ay ito, is it right that we are saved by believing Jesus as our personal Lord, God, and Savior? Definitely you say yes. The next question is, is it all right to say that we are saved and yet we do not love God with our whole heart, whole soul, whole mind, and whole might? And we do not give at once a clear answer. Another question is, can we love God with our whole heart, whole soul, whole mind, and whole might? If yes, how? Ang isa pang tanong, how do we know if we love God with our whole heart, whole soul, whole mind, and whole might? Balikan natin yung ikalawang tanong. Pwede ba nating sabihin ligtas tayo? Pero hindi natin minamahal ang Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong isip at buong lakas. Hindi agad tayo makasagot yan. Bakit? Ang katuroan kasing iyan ay naiwanan sa pagtuturo ng katagang kaligtasan. Nabigyan nating diin yung tayo na ligtas sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo at meron tayong buhay na walang hanggan. At ang katunayan niyan, hanggang ngayon ay pinagdidibatihan yung tungkol sa katiyakan ng kaligtasan. Pero naiwan yung motibo ng kaligtasan. Yon ang hindi nabigyang diin at hindi binigyan ng malalim na pansin sa pag-aaral niyang John 3:16 na yan. Dahil sa pag-ibig, gumawa ang Diyos ng katubusan at nagbibigay ng kaligtasan. At ito'y sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Ay ang pag-ibig na yan ang motibo ng Diyos sa pagbibigay ng katubusan at ng kaligtasan. Ito rin ang uri ng relasyon na ibinibigay niya sa tao. Binibigyan natin diin yung pagiging anak natin ng Diyos at pagiging ama natin siya. Pero hindi natin nabigyang pansin na ang relasyon ng dalawa, ng Diyos at ng tao, sa pananampalataya sa Panginoong Hesukristo ay relasyon ng pagmamahalan. At yung pag-ibig na yan ng Diyos, naniniwala ako na yan din ang dahilan ng paglikha niya sa tao. Mahal niya ang tao, sa kasiyahan niya ang tao, ayon sa Revelation 4:11, lahat ay nilikha ng Diyos ayon sa kanyang kagustuhan at sa kanyang kasiyahan. Kasiyahan ng Diyos na magmahal at mahalin. Okay. Ang pag-ibig na iyan ng Diyos ay tipan niya sa tao. Ang sabi sa Deuteronomy 7:9, His covenant is a covenant of love. Kaya yung ipinagtipan niya sa tao ay yung kanyang pag-ibig. Pag sinabing tipan, ang ibig sabihin niyan ay kasunduan. Sa English ay covenant, treaty, compact, agreement.
meron itong dalawang nagkakasundo. Sa tipan ng Diyos, God the Greater is the builder of the covenant. And man the lesser must respond to that covenant. Dito sa tipan, meron itong pangako ang ginagawa. Ang pangako ng Diyos ay, I have loved thee with an everlasting love. Jeremiah 31:3. Ang hinihingi ng Diyos ay ipangako natin sa Kanya na atin siyang iibigin ng buong puso, buong kaluluwa, buong isip at lakas. At ang sabi sa mga awit, 50:14, you shall fulfill your vows to the Lord. Dito sa tipanan ay merong mga batas na sinusunod. Ang batas na ibinigay ng Diyos ay dalawa. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your might. And you shall love your neighbor even as you love yourself. Ganito nabuo ang lahat ng kautusan ng Diyos. At kung masira ang tipan, meron ang Diyos paraan ng pagbubuong muli. At alam natin yan, ito ay ang kapatawaran na dulot ng Diyos na tatanggap natin sa magitan ng pagsisisi at paghingi ng kapatawaran. Dito rin ay merong provision. Ang nakahihigit, ang siya nagbibigay ng pagkapala doon sa mas mahina. Tayo naman, na taong mahina, ang siyang tumatanggap. In summary, this is the covenant. At kung gusto ninyong mapag-aralan yan, meron tayong upload sa YouTube. Covenanting with God, Lesson 3. Ang tipan ng Diyos ay nagsimula pa sa panahon ni Eva at ni Adan. Ang sabi sa Hosea 6:7, and like Adam, they, meaning the Jews, broke my covenant or the covenant. Ano ba ang tipan na yan na sinira ni Eva ni Adan? Ang sabi natin kanina, ang tipan ng Diyos ay tipan ng pag-ibig. At yung tipan na yan ang sinira ni Eva at ni Adan. Sa paano nila nagawa yan? Mas minahal nila ang kanilang sarili, kaya nila sinuway ang Diyos. Gusto nilang maging katulad ng Diyos. Bakit? Mahal nga nila kanilang sarili. Kaya sila sumuway. At yon ang naging kasalanan nila ng pagsira sa tipan. Hindi pa nila nakakain ng prutas na ipinagbabawal sa kanilang puso at isipan ay ninasa na nila at doon nila ginawang sumuway. They broke God's covenant by loving themselves more than God. Hindi natin napapansin ang katotohanan ng iyan kasi ang nakikita lang natin yung ginawa pero hindi yung puso. At dyan tayo malimit na nagkakamali. Pero maliwanag ang sinabi ng Panginoong Hesus, mula sa puso ng tao, nagmumula ang lahat ng kasalanan. Wala naman silang maraming puso at maraming pagkatao bago silang magkasala. Wala silang kasalanan, pero nung kanilang ninasa, pinapasok na nila ang kasalanan sa kanilang puso at sila'y nagsimulang mapagharian. At yan, nangyari sa atin sa sangkatauhan. Kaya kinailangan tubusin ng Diyos upang muli tayong mabalik sa Panginoong Hesus o sa Diyos. Tayong nakaranas ng kaligtasan ay pumasok na sa tipan at tayo'y inuutusan na ibigin ng Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong isip at buong lakas. Ang tanong, paano natin ito magagawa?
Kung titingnan natin ang ating sarili, sasabihin natin na mukhang hindi ko yata talaga nagagawa. Pero hindi magbibigay ang Diyos ng kautusan na wala siyang ibibigay na kakayanan. Kaya sinabi niya, hindi mabigat ang aking kautusan. Ibig sabihin, kaya nating magawa. Sa anong paraan nga? Ang sabi sa Romans 5:5, ang pag-ibig ng Diyos ay masaganang ibinubuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Ang ibig sabihin niyan, sa pagsunod sa sinasabi ng Diyos na batas ng pag-ibig, magagawa natin sa magitan ng banal na Espiritu na nagbibigay sa atin ng kakayanan talagang umibig sa Diyos ng higit sa lahat. Kaya ang kautusan ng Diyos ay may provision. Mamahalin natin siya, hindi sa sarili nating kakayanang magmahal, kundi sa magitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. At yon ang pag-ibig na katanggap-tanggap sa Diyos. Ang pag-ibig na ganap sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Meron siyang provision, meron tayong bahagi. Hindi naiwan tayo sa ating bahagi, pero hindi iniasa ng Diyos sa sarili natin lamang o sa sarili nating kakayanan. When God commands, He always gives the means, the power, the provision for us to fulfill His word. May tanong na hindi pa natin nasasagot. How do we know if we love God with our whole heart, whole soul, whole mind, and whole might? Ang unang sagot ko dyan ay ito. Our heart's desire will tell us so. Sasabihin ng ating puso kung mahal natin ang Diyos na higit sa lahat. Ang sabi sa Psalm 73:25, there is nothing on earth I desire but you. Ang sabi sa Psalm 42 verse 1, as the deer pants for the streams of water or the river brooks, so my soul longs after you. Yung dalawang talatang iyan ay nagtatanong, sino ba talaga ang pangunahin at lagi ng ninanasa ng puso mo? Kung saan kasi nakatuon ang puso mo lagi na, nandun ang pagmamahal mo. At susunod ang kabuuan ng pagkatao mo yan. Ang ikalawa na magsasabi kung mahal natin ang Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong isip at buong lakas, ay ang ating konsensya. Ipapaliwanag ko ito sa inyo. Sa aklat ng Romans chapter 9, verses 1 to 4b, I speak the truth in Christ. I am not lying. My conscience confirms it through the Holy Spirit. I have great sorrow and unceasing anguish in my heart. For I could wish that I myself were cursed and cut off from Christ for the sake of my people, those of my own race, the people of Israel. Tingnan natin dito si Apostol Pablo na nagsasalita. Ang sabi niya, nagsasabi siya ng katotohanan at saksi ang kanyang konsensya at ito'y pinagtitibay na totoo ng banal na Espiritu. Ano yung sinasabing katotohanan na sinasabi niya? Na meron siyang masidhing kalungkutan sa kanyang puso dahil gusto niyang maligtas ang bansang Israel, ang kanyang mga kababayan. Kaya ang sabi niya, willing ako na ako mismo ang matakwil kay Kristo, maligtas lang sila. At siya ang tinatawag
natin na great compassion for souls. Yan ay masidhing pagmamahal para sa mga tao. Na bunga din naman yan ng Banal na Espiritu sa atin. At yan ang sinasabi niya na laman ng kanyang puso na pinatutuhanan ng kanyang konsyensya at ng Banal na Espiritu. Itong konsyensyang ito kasi ang nagsasabi kung ano ang nilalaman ng puso, kung ito ba ay tama o mali, kung ito ba ay totoo o hindi. Ang tawag dito ay seat of morality. Ngayon, kung ganito ang sinasabi ni Pablong damdamin para sa bansang Israel na pinatutuhanan ng kanyang konsensya, ang konsensya din natin ay magsasabi kung ang puso natin ay tunay na nagmamahal sa Diyos ng higit sa lahat. At ang Banal na Espiritu ay sasang-ayon dyan o tututol dyan. Yan ang ikalawang nagsasabi kung minamahal ba natin ang Diyos ng higit sa lahat. Ang ikatlo ay yung pagsunod natin sa Panginoon. Ang sabi niya sa John 14:15, "If you love me, you will keep my commandments." Ang ibang salin dyan ay ganito, na hindi naman masama. If you love me, you will obey me. Hindi natin pwedeng ihiwalay ang pagsunod sa Diyos sa ating pagmamahal. Ang pagsunod ay bunga ng pagmamahal. At kung sagad ang ating pagmamahal, susunod tayo ng walang alinlangan, walang kondisyon. Ang ikaapat na paraan para malaman natin kung minamahal natin ang Diyos na higit sa lahat ay ang Diyos mismo ang magsasabi niyan. Ang sabi sa 1 Samuel 13:14, 16:7, 12 and 13, sinabi ng Diyos kay Samuel na si David. David was the man after the heart of God. Bakit siya sinabing ganun? Kasi ang Diyos ang tibok ng kanyang puso sa tuwi na at handa niyang gawin ang lahat ng ipapagawa ng Diyos. Alam natin siya nagkasala, pero hindi nabura ang sinabi ng Diyos. He is the man after the heart of God. Acts 13, verse 22. Makikita natin sa kasulatan na ang Diyos ay nagkakaroon ng kagalakan sa mga taong nagmamahal sa Kanya ng sapat at sagad. Ang sabi ng Panginoon ay natuwa siya kay David at natuwa siya kay Moses. Pero walang makakahigit siyempre sa Panginoong Jesus. Kaya ang sabi ng Panginoon tungkol sa kanyang anak, "This is my beloved son in whom I am well pleased." Nakarinig na ako ng mga testimonies na narinig nila ang tinig ng Diyos, na ang Diyos ay nagkaroon ng kagalakan sa kanila. At magandang marinig din natin yan dahil ang Diyos naman natin ay nagsasalita kasama natin, nasa loob natin, kasama natin, nangungusap sa atin, nagpapahayag sa atin. He is a very personal, real, experiential God. Hindi siya malayo. Buhay na buhay siya. Merong isang talata na gusto kong basahin sa inyo. May kinalaman to sa ating pag-uusap. Sa 1 John 4:16 to 19. "And so we know and rely on the love of God has for us. God is love. Whoever lives in love, lives in God and God in them. This is how love is made complete or perfect among us, so that we will have confidence on the day of judgment. In this world, we are like Jesus. There is no fear in love, but perfect love drives out fear,
Because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect in love. We love because He first loved us. Dito sa talata, makikita natin na ang panlaban sa takot ay hindi tapang o pananampalataya. Ang antidote sa takot ay ang ganap na pagmamahal. Yung perfect love, ang ibig sabihin niyan ay kompleto, walang kulang, at ang ibig din sabihin niyan ay mature and complete. Yan din ang sinasabi ng Panginoon na you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your might. Perfect love. Kung paano magiging ganap ang pag-ibig natin sa Diyos, iyan ang dapat nating masagot. Dito sa talata ay hinted na dyan na ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay ganap, kompleto. Ang hindi kompleto dyan na kinakailangan makompleto o maging mature ay ang ating pag-ibig sa Diyos. At kung paano mangyayari yan, ay meron pang sinasabi sa John 3:16 na hindi natin nabibigyang pansin. Ang sabi roon, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son." Naandoon ang sagot. Ibinigay ng Ama ang kanyang anak na walang reserbasyon. Iyong pinakamahalaga sa langit, ibinigay sa atin kasama ang lahat ng pagpapala na nasa Kanya. Iyon ang pagmamahal ng Diyos at yun din ang inaantay ng Diyos para maging ganap ang ating pagmamahal sa Kanya. Ang ibigay natin ng ganap ang ating sarili at ang lahat ng ipinagtiwala ng Diyos sa atin ng kompleto, walang kulang, walang kondisyon, kundi sapat at sagaran. Kung yan ay ginawa mo sa Panginoon, tinatanggap ng Diyos yan. At yan ang hamon ngayon. Could your love for God be perfected? Tanong ay hindi yun eh. Would you let your love for God be perfected? Be Lord and keep me in your presence. My heart longs in you to remain. Outside of you I should fall away. So hold me close, for in you I stay. Hold me, Lord, and keep me in your presence. Faithful in love.
presence for my heart longs in you to remain outside of you I surely fall away so hold me close for in you I stay please make my heart ever pure and true faithful in love tenderly loving you with your Oh,